Okay guys, magte-testing tayo ng IACV valve ng ating sasakyan. Ito yon, IACV, tapos yung battery. Kinuha ko lang yan sa motor ko. So, ang positive, yun yung yun yung green yellow. So, ang green yellow banda dito na terminal, dito yung ground. Kaya lang hindi makikita, no? Teka muna. Nakikita, dapat nakaganyan. Teka, ngayon guys, ginawa ko na ng paraan. Hindi naman yan sa lubong, hawakan ko lang. Ayan. Ibig sabihin gumagana siya. Ayan, 12 volts naman yan. Bago ko yan tinesting, inalam muna natin kung 12 volts ang supply. Kasi masusunog yung motor ng IACV valve. Yan lang pag-testing kung gumagana pa guys. Please like, share, and subscribe.